Mga kapatid, magandang hapon po. Papunta tayo sa office at magbigay tayo ng reaction video sa nangyari sa merong kapatid natin na born again. Sabi niya, tanggapin lang natin ating Panginoong Jesucristo at hindi na yung relihiyon, wala na yung simbahan, enough na si Kristo ang ating tatanggapin sa ating buhay. Nag-viral po yung yung video sa ating mga kapatid na mga CFD sa Davao ba yun? Hindi ko alam kung saang banda, with Brother Husol na nag-dialogue sila. Pero bigyan natin ng komento yung pahayag sa ating mahal na kapatid. Kung si Kristo lang ating tatanggapin, hindi na kailangan ang simbahan. Yan ang sabi niya. Yun po ba ay nababatay sa Biblia at sa wastong turo o dalisay na aral? Ito po ang sagot natin. Partly true, partly not, no? Totoo pero kulang. Totoo naman na si Kristo is more than enough. Pero dapat natin malaman na ang simbahan ay hindi dapat ihiwalay kay Kristo. Hindi natin i-chop-chop si Kristo. Dahil si Kristo ang ulo sa simbahan. At ang simbahan ang kaniyang iglesia. Pwede ba yun mahiwalay? Ang ulo sa katawan? Ano mangyari kung yung ulo mo ay mahiwalay sa katawan? No? Manananggal na tayo. Yan ang katotohanan, mga kapatid. So, kung mag-evangelize tayo at pangalan ng ni Kristo ang ating gagamitin, hindi tama yon, kulang yon. Dapat i-evangelize natin ang mga tao at i-proclaim din natin ang kanyang iglesia na tatag niya. Dahil sa Colossus chapter 1 verse 18, si Kristo ang ulo ng iglesia at ang iglesia naman ang kanyang katawan. So, kita ninyo yung connection sa simbahan at kay Kristo. At meron na mga bulaang propeta ngayon na nagsasabi sa mga daan, sa mga merkado na tanggapin ninyo si Kristo at hindi na kailangan ang iglesia, ng simbahan. Ang importante ay ang relasyon sa ating Panginoong Jesucristo. Hindi tama yon. Paano madala ang mensahe ni Kristo kung wala ang kanyang simbahan? Ang kanyang simbahan nga ay mayroong mystical relationship sa kanya. Tinatawag niya na tayo ang kanyang asawa. Paghiwalay mo si Kristo sa kanyang iglesia, hindi tama yon. So, kung merong mga ngaral ngayon na i-promote lang si Kristo pero hindi i-promote ang iglesia, natatag niya, mula ang propeta po yan. Hindi po yan naaayon sa aral ng ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid. Tama pero kulang. Pero dito sa simbahang Katoliko, pinupromote natin si Kristo at pinupromote din natin ang kanyang simbahan. So, kumplito na po. Parang Nescafe. 3-in-1. Kumplitong-kumplito na po. Kapag magpasakop tayo sa tunay na simbahan, ay tayo po ay tinanggap natin si Kristo ng lugod, ng buong buo. Okay? So, nandito na tayo sa office. Ang daming tao, mga kapatid. Maraming nakaparking sa labas. So, ito po yung office natin sa Anas, Valencia, Bohol. Kapag kayo ay bumibisita dito, dapat nandito na kayo sa alas 9. Dahil mag-close yung office natin sa alas 10 sa umaga. Dahil hindi tayo mag-accommodate sa mga tao na pupunta lang dito for healing, no? For casting out the unclean spirits. Hindi po yan ang rason bakit itinatag ni Kristo
ang ministering ito. So nandito na tayo sa Office of Healing and Deliverance and Exorcism po. Okay. Marami nang hihintay, no? So ipakita ko yung mga tao sa sa loob. Kaya mag-video lang. Okay. Bisa taga-ato. Mama! Mama! Yes! Come. Bless. Kau dili ka monitor dire? Hello. Mana ninyo ron? Halo. Hello. Ayun palit. Ayun palit. Father. Natural findings. Bourbon. Kamu ito yung kasabot ni ay, God bless. So, daghang kayo sila dire, mga igsoon. Oh, daghang kayo. Pila mo kabok? Ah, hello. Bourbon. Nasaan ko sa Bourbon? Sa logo. Sa logo, Bourbon. Nasaan ko? Mo tabi sa ko. Hello. Oh, daghang kayo sila dire. Pila mo makabok ron? Amot mo basitos. Bye-bye bohol sila dire karon. God bless.